What's up? Hello, hello, hello sa lahat ng ating mga moms out there. So, for today's video, ay gagawa po ako ng ice candy mula sa avocado. Yes, it's avocado. Medyo hinog na siya, so hopefully okay pa rin siya, no? So, hinog na siya. Kasi last week may dumaan dito na matanda. So nagtitinda siya ng avocado. Ang dami niyo pong dala. So bigat na bigat talaga siya. So si Michelle tinawag ako kasi bumili siya. And sabi niya gagawa siya ng ice candy dun sa kanila para magtinda siya. So sabi ko sige, bibili na rin ako para makagawa tayo ng ice candy naman dito sa Mamshi Eatery para nang sa ganun yung additional income tayo. Maliban sa soft drinks, meron tayong extra income, na pwede natin pandagdag para sa kuryente, especially now na pataas ang mga bilihin natin, no. Though may mga ilan naman na bumababa na po ang presyo, pero yun nga, kailangan pa rin natin maging mas madiskarte, especially sa paggawa ng pagdiskarte para maka-earn tayo, ganon. Diba? So, now, nandito na yung ating mga ingredients, no? Habang nagpapakulo na ako ngayon ng mainit na tubig, para later, dire-diretso yung ating pagluluto. So, meron tayong, may 4 liters ako ng mainit na tubig na pinapakuluan na. Meron akong white sugar, meron akong creme densada, you can also use evap, if you want, pero ako, prefer ko ito na lang, creme densada. Then, we have cornstarch and yung ating water. Yan. So, meron akong 500 ml dito ng tubig na gagamitin para sa 2 cups ng ating cornstarch. So, unahin natin muna siyang tunawin sa tubig na malamig. I mean, hindi siya, hindi siya mayelo. Normal ng water siya. Ito na yung ating mga ingredients. So, ilagay natin yung water hanggang sa malusaw natin yung cornstarch. Kailangan lusaw, tunaw na tunaw at hindi siya namumuo para nang sa ganun po ay hindi mamuumuo yung yung texture ng ating lasa. Baka sabihin nila is puro tayo cornstarch. So bakit ang daming kung ginawa? Kasi po ang dami ring avocado. No? Yan. So siyempre, mas marami, mas masarap, mas marami ka ring magagawa, marami ka ring mabibenta. Yan. So, kailangan lang natin siya ikutin hanggang sa malusaw ito. Yan. Ngayon na lang ako ulit gagawa ng ice candy. So, last time kasi na nag-ice candy kami lang din halos nakaubos. Kami lang din po yung bumibili. Yung mga staff ko, yung mga anak nila. Yan. So, hopefully makabenta tayo ngayon mas marami. So, ayan, may mga buo-buo pa siya, oh. So, kailangan malusaw din natin yan. Bago natin ihalo mamaya sa mixture natin, dun sa mainit na tubig na merong sugar. So, kailangan lang natin siyang haluin ng haluin hanggang sa malusaw ito. At eto na, kumukulo na nga yung ating tubig. Yan, so as you can see. Ay! Nakita nyo naman, di ba? Ngayon, pwede na natin ihulog ang ating 2 cups of sugar. So, para makasiguro kayo, kuha kayo ng cup ninyo, then, ayan, magtakal kayo ng 2 cup ng sugar. So, halu-haluin lang natin yan hanggang sa malusaw ang sugar. Okay, so huwag na natin patagalin. After that, ayan, baka uminit yung ating sandok na iwanan ko siya. Pagkatapos niyan, pwede na natin isunod itong ating nilusaw na cornstarch. So halo-halo lang muna natin siya hanggang sa wala nang namumuo. Yan, medyo mas lalapitan natin yung ating camera para naman kitang-kita ninyo. Yan. So, hinahalo ko po muna maigi bago ko siya ibuhos dahan-dahan. Huwag niyo po siyang bibiglain mga moms, ha.
Ayan, dapat is dahan-dahan lang po. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Tapos, dapat habang binubuhos natin is hinahalo natin. Ayan. Huwag nyo pong iiwan ha. Kapag hinahalo nyo kasi, may tendency po siya na ang mangyari ay mamuo. So, haluin lang natin siya ng haluin. So, this is it. Ito na yung ating avocado. Kailangan lang natin siyang hiwain sa gitna. Or mas maganda kung wag mo matatamaan yung buto. Baka kasi maiba yung lasa. Kasi di ba iba yung ano nung buto ng avocado. Yan. Buksan natin. Yan, okay siya. Oh, di ba? Sarap. Tapos ilagay natin siya sa blender or sa processor. Since wala kaming blender, dito ka sa processor siya i-mix. Tanggalin natin yung buto. Hindi po yan kasama. Ayan. Actually, medyo ano na siya, mga moms. Hinog na siya. Ayan. Huwag nyo masyado isama yung balat ha, baka kasi ano yung lasa ba. For me ha, at ako lang naman po ito, pero kung gusto niyo isama yung balat sa kung gusto niyo pong isama yung balat kay bahala, trip niyo po 'yan, ha. Okay, so now pwede na nating ilagay yung ating creme densada or evap kung gusto niyo. Kay bahala, ha. Ay. Hindi ko na ilagay yung blade. Anyway, ayan. So simutin natin siya para masarap. Tapos tsaka po natin siya food processor. Or kung kaya mo na natin ganito, okay lang naman. So kung wala kayong food processor, wala kayong blender, pwede naman siguro to. Tsagain nyo lang talaga siya hanggang sa maging siya, madurog. Yan, pakita ko sa inyo. So ayan na. Ayan, dahan-dahan lang natin siya para hindi mabigla. Ayan, bago natin siya ihalo mamaya dun sa ating pinakuluan na sugar and cornstarch. So kung wala kayong blender, pwede ito. Oh, diba? Ang bango. Ayan, lagay na natin siya doon sa ating pinakuluan na water with sugar and cornstarch. At ayan na nga. So, kumulo na yung ating sugar and cornstarch. Palamigin lang muna natin siya bago natin ilagay yung ating shinake na avocado. Ayan. May pahat, malunggay, pandesal pa tayo rito sa gilid namin. Palamigin muna natin siya, tapos mamaya ihalo na natin. Let's go! So, this is it. Lumamig na siya. Medyo malamig na yung ating So, ilalagay na natin itong ating hinalo na ating shinake na avocado. Yun. Mix natin yun na siya maigi. Para yung lasa mag-complement. Oh, mag-complement ba yun? Yan. So, i-mix lang natin siya ng very, very well. Parang iba yung Parang iba yung nakikita ko dito sa ginagawa. Simutin natin kasi sayang mga moms. Ilahat natin yan. Para lahat ng ingredients makuha natin. Yan. Haluin natin maigi. Siyempre hindi ako papayag ng ganun-ganun. Kailangan masimot ko talaga yan para sulit makuha natin lahat. Yan. Lahat. Para wow lahat. Sarap po ng texture niya mga moms. Ang ingay ng background ko, pasensya na kayo. Kailangan makuha natin yun. Tsaka natin haluin maigi. Halo, maigi. Yan.
Yung iba ang ginagawa po, nagtitira sila ng mga ng avocado, yung chunks, yung hindi siya na blend para meron daw siya mga buo-buo. Pero tayo, sinake na lang natin lahat or binlend na lang natin para hindi siya magkulang or ano, para mas malasa at mas masarap. Yan. Dalawahin mo nga, testing mo. So ito na ginagawa na namin yung ice cream. Dalawa o isa't kalahati? Ito yung dalawa. Ang dami. Isa't kalahati. Kaya na, paano natin malalaman yung suka? Ibuhon mo na yan kasi. Sayang naman. Para sana tigil na piso lang. Kaya isang ganun lang talaga. Para afford. 5 pesos. Uy, tinikman ko po siya. Ang sarap. Oh. Diba? I think 5 pesos. Okay naman to, oh. 10? Oh. 10 pesos. Gawa rin ako ng tigpa 5 pesos. Siyempre, una mahulog yung 5. 15 mo na lang. Ganito yung talin. Dalawang sandok. Hindi masyadong puno. Sa Okay. wala ko nang nahawakan. Pakita kayo ano yung about technique na. May tali. Oh. May stinky. Oh, diba? 10 pesos na. 10 pesos. Gawa ko ng 5 pesos. Ah! Pila yan? Pila? Tigpa 5? Hindi ko alam magkano sa ay. Piso pala. Ang hirap kasi pag Ang hirap tigpa piso. Alam mo naman dito 5 pesos. madalian. Tag Oh. piso. Ay, di po mas kay ano, kay Suki. Kay Adaran. Ay, oh, ano man to ni manang good sa tuwa ba? Na kulang ni sa baboy. Mm. Oh, tapos yung mga sa piso kay marami man sa kanya doon sa loob. Mahirap kasi pag tigpa piso. Ano yan, mangga? Avocado? Avocado. Ay, sarap yan. This is 5 pesos. Okay na yan. Tapos ito 10. O, doon sa ano? May nagbinta man yan, kilante. Doon ba sa loob? May 10, may 5. Oo, ganun din. Para... Nilagyan mo ng mani. Oh, diba? Sabi sa'yo. Hindi, ano kasi, maagawan ng lasa yun. May iba yung lasa. Ah, okay. Maganda sa manibo ko. Boko tsaka... Ube. Sige, mauna na ako. Okay, good night. Wala kang date? Wala, pauwi na ako doon sa kanya. Sana all. Hindi na mag-cash. Okay, so now, itong mga tigpa 5 pesos, tatanggalin natin yung mga buntot niya dito sa taas. Yan. Pati yung malalaki wag muna. Tsaka natin ilalagay sa net. Naalala ko nun, yung ice candy namin parang mga tigpipiso lang. Ngayon, grabe naman piso ni Mili nung sa ice candy. Gano'n na siya kamahal. Mura lang kasi dati. Talaga. Iba talaga ang buhay natin ng napakasimple at mura lang yun talaga. Everything changed. Ito naman natin isa na para meron pa silang hawakan. Hawakan. Sana maubos agad ito bukas. Para makagawa tayo. Langka! Nakakita ko ng langka. Langka flavor. Gusto ko doon. At mahal naman ang puhunan natin. Pag ting durian, mura lang yung ano na. Amoy lang naman din yung habol doon. Yun lasa pa rin siya. Oo nga. Isang tab lang yun dahil.
magkano lang yung top nun. Lagyan na natin sa rep yung iba para meron ng mamumuo. Ayan, dito sa ating ref. Actually, matitigas yung ating mga yelo. Okay. Kailangan natin may pwesto ang ating mga ice cream. Okay. Nangawit ako bigla. Ganda tong ano yung avocado with media po siya. So ilalagay ko na natin yung malalaki nating ice candy sa baba. Hopefully, maging maganda ang resulta niya bukas. Mabilis kasi mag-yellow dito. Saka natin ilalagay yung maliliit din. Hindi pa 5 pesos. Pero kailangan din natin siya bilangin kung makakailan tayong gawa. So malalaman niyo yun sa susunod na araw. Dapat binilang mo na yan. Kaya nga. Hi mga moms! So that's all for now. Nailagay na natin sa ref. Bukas ready na siya para itinda. So the total costing ng ating ano is 100 for the avocado. 30 ay hindi 40 yata 'yan. 45. Basta wala pang 300 yung total costing ng lahat. So wala pang 300 ang lahat-lahat. So nakagawa tayo ng 50 na tig 10 and 55 na tig 5 pesos. A total of 775. Oh, 'di ba? Sabi mo ng 300 yung puhunan natin. So meron tayong 475. Pag naubos. Oh, pag naubos siya lahat-lahat. So, syempre yung kuryente mo pa. So, yun na yun. Yung kuryente, siguro doon na natin kukunin sa 400. So, next time, sa susunod natin gagawin na item, kung anong flavor, yun na lang pakaabangan ninyo. Okay? So, if you like this video, kindly share it, comment down below, and always spread love and kindness. God bless you!